What's up mga friends? Narito na po ang part 2 ng aking vlog tungkol sa Dagupan Bangos Festival 2023. Pero bago nyo mapanood ay mag-intro muna tayo. Okay? Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Okay, patuloy kayo sa panonood. Kaway pa more, bangos pa more. Yan, may freighties din dito. Ditong sinasabi nilang James Coffee Mix. Matikman nga. Meron pa iba pang mga ino-offer nilang mga freighties. Gaya nito 3 top apple juice at cheesy pesto pasta. Matikman nga. Para silang masarap mga friends. Okay na okay. Ito. Meron din nagbibigay ng libreng oyster sauce. Sana all. Pila pa more. Ito, nagbibigay sila ng libreng liquid seasoning. Mga shampoo. Meron din. Maglibot pa tayo. Tingnan natin pa yung mga iba. Nagabihan na tayo tuloy sa paglilibot. Pero okay lang. Enjoy naman eh. Happy Bangos Festival 2023. Tingko po. Dito po sa siyudad ng Dagupan, sa lalawigan ng Pangasinan. Kaway pa more. Enjoy watching mga friends. Hello. Kaway pa more. Tuloy pa tayo sa paglalakad. Happy Bangos Festival po. Kita nyo? Mausok na po sa daan. Ito na yung sinasabi nilang kalutan at dalan. Ibig sabihin ay ihawan sa daan. Keep watching. Ihawan pa more. Ihawan dito, ihawan doon. Masamsamit. Masarap. Puro inihaw. Sana all.
Barbecue, barbecue, barbecue. Wow, para sign pa si ate. Shouts po sa inyo. Kaway-kaway. Amoy pa lang. Masasarapan ka na. Karutan na dalan. Ihawan sa daan. So hanggang dito na lang po tayo mga friends. Nagabayan tuloy ako sa pag-uwi nito. Tandaan nyo po, I love you all. Importante, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Mampata nila kla. Magpaparam na ako. Goodbye my friends. See you soon.